na si Sara ay insurance policy ni BBM. Pero noon, akala natin, hindi ba kaya nga siya pinipilit na tumakbong vice president? Dahil kung president si Marcos, pwede siyang ma-EDSA kagad. So, kaya nila pilit na si Sara ang tatakbong vice president. Insurance policy si Sara. Pero at that time, we thought na kaya siya insurance policy dahil si Bongbong ay magsasagawa ng malaganapang reforma sa gobyerno. True. Hindi ba? Kaya nagagalit na hindi niya ginagawa yung reforma at papalalimin pa niya yung reforma. Kaso, hindi niya ginawa. Anong ginawa ni Marcos nung nanalo na siya? Ang ginawa niya, nakipagsabwatan siya sa mga magnanakaw. Lahat yan! Di ba? Is this something na conspiracy pa? Di ba lumabas na si Taberna? Kung ano ang sinasabi ni Maharlika noon na laganap ang korupsyon sa gobyernong Marcos since day one, bigla na kayo magsasalita si Taberna, ganun na, yun nga talaga ang nangyayari. Ano sa tingin mo dito kay Taberna? Ba't kaya nagsalita to? Kasi di ba may pinalabas akong audio nila na usapan nila ni Lisa na pinagkaisa nila si Vic at naging katuwang siya ni Lisa na talagang ay sa tingin mo? I think ito si Taberna, totoo yung sinasabi ng mga laganapan. So, he is trying to acknowledge it, pero siguro ipipin daw nila ang korupsyon kay Martin Romualdez. Kasi nga, di ba, nagkakagulo na rin sila sa loob. Yes. Kasi, ika dyan, according sa very reliable source, si Kingpin, si Kingpin, nasabi, baka mag-doon ko yung page na to. Si Kingpin, ang demand ay half of the Marcos estate para i-impeach para i-solve na itong Davao problem. Ang ibig sabihin ito, i-impeach si Sara at ipakulong si Dugong sa ICC. Yeah. Half of the Marcos estate, kasi nga nagabawi na nila, nabigit-cross na nila. Okay? Kung gusto ni Kingpin, half ang ibayad sa kanya at siya nagagawa lahat. Yes. Kung ikaw naman, Maharlika, over 30 years mo hinintay para ma-defrost ng fruits and vegetable. Pag sinabi niya, ang half, ano gagawin mo? Ay, syempre. Syempre, talagang mag-agree ka ng bonggang-bongga? Hindi, ikaw sinabihan ka ng gano'n. Maharlika. No, ako, mag-agree ako na makuha ko yung, si Kingpin. Sige, mag-release si bakla. Si sabi ko na parang, Kaya siya nag-away-away. Kaya siya nag-away-away. Gustong solohin. Kasi even nga yung mga asset nila dito sa Pilipinas pa lang pinirap isa yan sa, expose ko na pinapipirma ni Lisa Tanas at ni Marcos Jr. yung mga kamag-anak na nag-claim kasi gusto nilang solohin. So ayun na nga. Siyempre, ibibigay ko ang half. Parang 1 trillion na. Ano 1 trillion yung Sino maingay? Si Sino kang maingay dyan? Z. Sige. Tingnan mo na kita palangga. Okay. Ano ngayon ang basa ko dito kay Taberna? Siguro, kasi di ba, kung pakinggan niyo mabuti ang statement Taberna, sabi niya, darapan ang korupsyon sa ilalim ng pamahalaan ni Bongbong Marcos. Pero sabi niya, yung komisyon daw ng mga senador at congressman. So parang, tapos ilan yung hinimok na si Bongbong Marcos daw dapat may gawin, otherwise, sinitolerate niya. So, anong focus doon? Yung Senado at Kongreso. So baka si Tammy ang ilalaglag. Kasi siya nga, di ba, siya nga ang parang pinikitan nila na dahil kay Tammy, naluloko ngayon ng administration. Pagkakasabot naman yung lahat. So, si Kingpin, baka, nandun din siya. Nakakamkam na siya ng bonggang-bongga O, di aalis na lang siya, hindi ba? Bahala na kayo dyan, hindi ba? Pero, ang pagkakamali doon ni Taberna, inumpisa niya yung statement niya sa ilalim ng pamahalaan ni Bongbong Marcos. Sa admission, natotoo lahat ang sinabi ni Maharlika. Natin. Ikaw kasi since day one ka pa hindi ba? So yung ginagamit nila na pang-attack doon sa'yo noon, dahil sinisita mo ang korupsyon, nagsalita na rin ngayon. Nagsasalita na rin na sobrang darapan ang korupsyon sa ilalim ng pamahalaan ni Bongbong Marcos. Sabi pa ni Anthony Taberna, you can quote me on this, we're quoting him.
Actually, hindi ko siya napanood eh. Sige, share mo siya dahil nga hindi ko pinapanood yung Julol na yun, di ba? Ang problema kasi dyan, di ba, kasabot nga siya ni Lisa dahil nag-fabricate nga yan ng mga address ko para mag-file ng case, di ba? Kaya never ko naman pinanood yung sira. So ngayon, si BBM daw ay nagpadala ng message sa mga congressman, wag daw magpo-file ng impeachment laban kay Sara. Ewan ko kung totoo yan, pero yun ang pinost ni Taberna. Ang masasabi ko lang dyan is, again, insurance policy ni BBM si Sara. I think it's already out in the open, naggarapal ang korupsyon under sa pamahalaan ni BBM. So ngayon, bakit niya pinapapigil ang impeachment? Dahil kung mawala si Sara, ano gagawin ng Dilaw? Hunting season na ito, Marcos hunting season na ito, Ma'am Shi, ng Dilaw. Di ba? Silang pinakamalaking funding para makagawa ng regime change ang mga Dilaw. Kaya nga di ba, impeach si Sara. I-impeach, nagaan na siya, di ba? Si Trillanes, hindi ko ba sinasabi, hindi kailangan i-impeach na si Sara. Ginagawa si Trillanes, pero si BBM, at doon sinasabi, huwag i-impeach. Ibig sabihin, kayong mga Dilaw, mga camping, nabudol ang mga leaders ni Bongo. Nabudol talaga. At saka, isa rin sa sa expose ko, na yan talagang gagawin ni Bangag. Na, kunwari, aawatin niya yung impeachment, katulad niya by sending letters to this mga groups dyan sa Senado at sa Congress, para magmukha siyang, parang savior siya. Dahil sa kanya, parang may utang na loob pa si Sara dahil hindi niya pinupush itong mga kongresista na to para mag-file ng impeachment. Isa yung expose ko dati. Pero it doesn't make any sense, Ma'am Shi. Kasi right now. Kasi lalo na, dineclare nyo na si Sara national security threat. Ba't yung papa-impeach? Kaya hindi na nga uubra. Kaya hindi na nga uubra yan, yung kanyang pa-feeling, say na kunwari, wala siyang personal na attack kay Sara. Yun yung press yung palabas nila. Wala nang maniniwala. Kasi, pag ginanyan nila rin, I'm pretty sure, kaya ng 2025, it's very exciting kasi makakaroon ng shifting of alliances. Hindi mo pinag-impeach. I'm pretty sure that sa mga yelo may mag-spill. Katulad nung kay Corona, di ba? May nag-spill nung impeachment kay Corona. Ang sinabi ng mga yun, ng mga kinasabwat nila Pinoy, dinabalik sila para i-convict si Corona. Hindi ba may nagaganyanan? Yes. Gagaganyan yan except yung papa-impeach, I'm pretty sure, no? Nagpag-alyansa. Talaga kayo sa mga yan para patumbayin si Sara. Ngayon, Sara is BBM's insurance policy. Ang problema, Ma'am Shi, si BBM, hindi niya binasa yung fine print ni Sara. Nakalagay doon. The insurance policy is null and void if the holder commits fraud. Yes. Paano ba yun? Para maging, ayaw na ni Sara maging insurance policy dahil ginagawa lang siya insurance policy ng BBM administration para sa kanilang korupsyon. True. Yeah. Recently, nagsalita kasi kay Sara na no reconciliation at all sa kanila. So, sabi niya nga, harapin niya, di ba wala naman siyang problema kung matanggal siya, uwi na lang siya ng Davao, magpapagpahinga siya, dahil nakakapagod din, 2016 nangangampanya siya, 2019 nangangampanya siya, 2022 nangangampanya siya. So parang, maala na kayo. That is now the problem of BBM, Ma'am Shi. Si Sara ayaw nang maging insurance policy. Ngayon, ayaw nang pa-impeach. Si Sara mananatiling Vice President. Ngayon, Vice President si Sara, hindi mo na mapipigilan yung bibig niyan. Ilalabas niya na at ilalabas ang mga gusto niyang ilabas. So ano yung gagawin ng Dilaw? So habang si Sara ilalabas niya yung katiwalaan ng BBM administration, yung Dilaw, gusto niya ipapa-impeach, ano magmumukha niya sa ordinaryong tao? Kakampi yung talaga si Bangag. Kasamutan mo sa korupsyon ng Bangag administration. Kaya si Sara, maganda yung ginawa niya, unexpected. No? Kasi tinutulak niya siya sa pader for the past 2 years. So ang ginawa ni Sara, itinulak niya silang lahat sabay-sabay. Ano ngayon? Ano ngayon ang gagawin ng Yelo? Nag-expose si Taberna na grabe ang korupsyon sa BBM administration. Yung mga nakikinig sa na Dilaw at Camping, marami rin yan, Ma'am Shi. Ano ngayon ang inyong pakiramdam na ang inyong liderato, si Sara ang gusto ipa-impeach, pero ang may kasalanan ng kagarapalang korupsyon sa gobyerno ay si BBM. Hindi ba kaya? Kaya nga Di ba? Nasi si Marcos Jr. ang punot-dulo ng corruption, everything. Bakit si Sara impeach? So, hindi pa ba malinaw dito sa mga palangga natin ng mga dilawan na nagsabi puwersa ng Bangag at yung mga inasahan nilang mga dilawang leaders?
Kasi we believe na itong mga supporters dito na hindi naman politiko o hindi naman inclined sa sa either not political personalities, just an ordinary citizen. Sana makikita nila yan o nakikita nila na inyong sinuportahan dati na kasama ninyo na nagmura dito sa mga Marcos Marcos sa kawatan, diktador, lahat, kakampi na nila. So, ano ang pakiramdam? Patuloy na lang ba kayong tatahimik? Actually, maganda nga nangyari dito, SAS, sa pag-expose, pag-statement nga ni, Cardinal, Advincula. Talagang kitang-kita yung corruption. Hindi lang tayo yung mga DDS na nagsasabi na dahil gusto natin si Sara over sa Marcos, kaya nagsasabi tayo na may corruption. Eto, nagsalita na si BCP, nagsalita na si Taberna. Diba? Pati yung ibang mga sino yan, yung lagi naging iwi-iwi, si Rowena Guanzon, very consistent. Diba? Very consistent. Nakamute ka, girl. Napakalinaw naman ang sinabi ni Taberna. Sabi niya, kung wala daw gagawin si BBM sa korupsyon na ito, ibig sabihin tinitolerate niya. Wait a second, 3 years nangyayari. Hindi alam ni Marcos na nangyayari. Tapos nangingiwi-ngiwi. Si Rowena Guanzon, very consistent. Diba? Very consistent. Nakamute ka, girl. Napakalinaw naman ang sinabi ni Taberna. Sabi niya, kung wala daw gagawin si BBM sa korupsyon na ito, ibig sabihin tinitolerate niya. Wait a second, 3 years nangyayari. Hindi alam ni Marcos na nangyayari. Tapos sasabihin mo, kailangan may gawin siya para masabi hindi niya tinitolerate. 3 years! So, ibig sabihin, 3 years yung sitwasyon na ngayon na naging garapal, lalala ba yan kung hindi niya tinitolerate? Ma'am, ikaw nga, napakasimple ba? Kahit hindi ba? Well, si Taberna nagmamaang-maangan pa yan eh. At the moment, na pinayagan si Liza na mag-decide kung sino i-appoint para mag-smuggle, alam ni Marcos Jr. Doon nga sa book ni Atty. Vic, na sinasabi ni Atty. Vic doon, na gustong, hindi pa nag-o-oath, okay? Hindi pa nag-inaugurate si Bangag. Pinupush na ni Liza na iupo si Mel Robles, iupo si Michael Ma, at ayaw nga yan aprobahan ni Atty. Vic dahil hindi qualified at dahil sa mga previous involvement sa corruption, nakiusap si Martin Romualdez na pati kay Altenco na 1 year lang to at pinupush talaga ni Liza. So, marabo yan, Taberna, na sinasabi mong nakananawagan ka kay BBM na, gumawa siya ng action dahil sa talamak na corruption. That's katarantaduhan. Alam mo, yung ukada pa nga, yung ukada pa nga ng 100 days, hindi niya alam. Paano hindi niya alam, kasabwat doon ng DOJ. Yes, paano hindi alam ni Bangag? Nandun din sa ukada. Si Marcos Jr. Gusto na yung video na yan. Sabi ko nga, di ba si Inday, nagsalita na yung video doon sa envelope. Sabi ko nga kanina, baka naman kailangan pa mag-hire ng rolling billboard. Baka yung mga video isalansan doon sa EDSA. Hindi naman natin anong topak ni Sara, kung paano nila alam sa studio na yan. Diba? Sinasabihan ko na sila, last year pa, huwag yung gagawin niya kay Sara. Dahil pag napuno kay Sara, magtago na kayo. Last year ko pang sinasabi yan, Marsh. Last year, napaalala, sinusulat ko, yung tigilan nyo yan, dahil pag napuno yan si Sara, magtago na kayo. Ngayon na, nagpili na siya, Tapos yung mura ni Inday Sara, okay na mo. Panalo. Nagayang okay na mo, Lisa. Kaya ang natatarata sa paano nila ang patin. Di ba? So, no way out na. Tsaka no reconciliation. Kaya nga ngayon, hindi nila alam kung anytime, baka ilabas nga sa akin yung mga video, yung Okada video, yung envelope video. Kaya kabang-abang. So, kaya nga nagkaaway-away na sila ngayon dyan sa loob, maliban dyan sa punyetang assets na, maggurgura na lang sila, no? SAS? magugurgura yan. Di ba sabi nga ni Sara, nahinayaan nyo na lang sana akong magtrabaho. Nag-gets, no? Ayaw na okay na lang sa dyan eh. Aware si Sara, nagnanakaw kayo. Pero, ginawa niyo siyang punching bag. Ginawa niyo siyang cover up ng pagdanakaw ninyo. Hindi nyo ba napapansin tuwing may expose laban dito sa bangag na to, si Sara ang biglang titirahin. Yes. Nung Not the Philippines video, nung ilabas ko yan, anong ginawa nila? Biglang, ay, may Sara. Nung inilabas ko ang liquidation by certification, si Sara na naman. Nung inilabas ko ang Duran-Duran, recently lang ito, di ba, nag-open up sila sa
impeachment sa Congress. Yan ang problema. Ginagawa niyo si Sarang punching bag. Hindi na nakatis yung ate natin. Hindi na nakatis yung ate natin dahil bakit hindi na lang siya hayaan magtrabaho? Hindi na siya nagsasalita sa korupsyon na nangyayari sa gobyerno nung nandiyan pa siya, nung nasa kabinete pa siya. Dahil gusto lang magtrabaho nung ate natin. Hindi mo siya hayaan magtrabaho. Iba, hinayaan na lang niya yung mga pagnanakaw niyo dyan, na nahimik na siya, hindi nga yan nakikipag-usap sa atin. Yes, wala ka nag-usap sa amin. Kaya nga kami na-ibiyerna, hindi naman na-ibiyerna kami kay Sarah dahil ang tahimik ayaw magsalita. Kami na na-ibiyerna. Di ba? Ikaw na sabi kay Sarah magsalita ka na siya. Sarah, kinukulit ko si Inday, di ba? Bakit ang hindi nasalita si Sarah? Dahil gusto lang ni Sarah, hayaan na siya trabaho. Tama ka, Sas. Alam mo kung bakit yung sa envelope na yan, di ba? Bago alam na ni Inday, di ba yung utang ng envelope na yan, talagang hinayaan na lang niya na magnakaw, pinuno na siya eh. Siguro hindi na maalala ni Lisa, Tanas, kung ano-ano yung mga sinadya in the past. Kasi di ba ang hilig niya sa video na yan, hindi niya na matandaan yan. Dahil kasi sa mood siya lagi eh. Hindi niya alam na safe pala ni Inday. Yun, nakalimutan niya na yan. Dahil bangag yan si Lisa eh. Eh ano ngayon, kaabang-abang ngayon yung envelope video na yan. Di ba? Talagang punong-put. Yung si Sarah, hindi niya tinigilan. Hindi niya siya tinigilan. Binago niyo. Ang sabi pa naman sa amin niya ni Vico, no? Sa lahat na ginagawa niyo kay Sarah, huwag corruption. Yeah. Talagang dahil mas yan si Sarah mas grabe sa amin ni Vico, mas grabe daw yan sa pag-corruption ng usapan. Talagang si Sarah talaga. Nung talaga niya, Nakita mo naman siya, di ba? Yung na-reveal niya na during the campaign, nung nasa aeroplano sila ni Martin Romualdez, na sinasabi ni Tambalustos na ayaw maglabas ng pera ni Bangag at ni Lisa. Di ba? Tapos nasabi ni Lisa, lahat ng pera ko na, lahat ng gusto mag-donate sa akin sa campaign, iyon na yan, kunin mo na yan. At ano sabi ni Romualdez, o sige, kinuha na, di ba? Sige, babawin na lang natin yan at pag nanalo na tayo. So, ang expect ni Sarah, babawiin through business. Yung pala, babawiin sa pera ng bayan. sa kahit nung si Sarah, may dugong Maranao yan. Ang mga Maranao, pag personal honor na ang usapan, Hindi ka tatatandaan yan. hindi ka tatandaan. Personal honor yan eh. Iningatan ni Sarah yan eh. Nang ano niya, hindi pa nga nung naging mayor yan, ang ginawa niya, pinagtatanggal niya yung mga empleyado ng tatay niya sa City Hall. Pinagtatanggal niya. Ayaw kasi niya yung may pakiusap. Tinanggal niya yung mga empleyado ng tatay niya dyan. Kaya hindi lahat ng tao gusto sa Sarah, lalo yung mga pinagtatanggal. Kasi talagang nawalan sila ng emerald, no? Oo. Talaga yan. Nawalan ng gatas. O sabi nga ni Digo, kung si Digo daw, papadala ng regalo, di ba? Papadala ng regalo. Pag-grace. Digo, sabi niya mo yan. Ganyan daw si Digo. Pero si Sarah daw, may sulat pa. May sulat pa na, according to the ganyan. Hindi pinapalo ng buto sa nagbigay. Oo, naman yung bigay. Sabi ni Arnold Rivera, sa envelope bumaba si Era. May bababa na naman sa envelope. Baka nga. Kaya yan na nga, hindi nyo maano yan, hindi nyo na mapipigilan yan sa Sarah, yung sinasabi nyo reconciliation. Si Sarah ngayon ay humihingi, ang pinaglalaban niya ngayon yung personal honor niya. Ang mga mananang makikipagtegihan niya for the sake of personal honor. Ayaw niyo siyang tigilan. Tinulak-tulak niya siya. Ngayon, ang hindi na malaman kung anong gagawin niya sa kanya, ipapa-impeach ba siya o hindi. Ang Dilaw, Pinagdalianes, gusto ipa-impeach. Ba't gusto nila ipa-impeach? Malamang sa kanila ay pinangako ang vice presidency. Yes. Pagkatapos nila maging vice president, magpupush nila ng regime change. Yan na naman taktika ng mga Dilaw, Mashi. Hindi ba? Hindi ba? Hindi sila magpupush ng regime change. Lalo na ako nila open na sobrang korap yung gobyerno. Hindi magiging vice president kasi sa president at sobrang korap pa. Gago ka ba? Mas mahirap patumbahin ang Duterte kaysa sa Marcos. Mahirap patumbahin ang Duterte kaysa sa Marcos. Kaya kinuuna nila Duterte. Una-una nila yan. Pag wala na si Duterte, madali na magkakarambol ng Marcos. As simple as that. Hindi ba, Ma'am Shi? Yes. Kaya mahirapan talaga sila.
Nahihirapan sila na mapatubang Duterte, kaya naman talagang sabi nga ng ating mga palangga dito, stricta si Lipi sa work, pero mabait sa mga privilege. Mga privilege o underprivilege. Sabi ni Ignis, alright? Mukhang may babalik sa Hawaii. Okay? Baka sa Dubai na daw. Sa Dubai. Oo nga, baka sa Dubai. Dumating na ba ang mga ngagba? Nasa Pilipinas na ba yung mga ano? O baka nag-transport lang sila ng ano? Ng gold bars. Di ba? So, yan na ang basa ko dyan, Ma'am Shi, no? Pinipigilan niya yung impeachment dahil alam niya, pag nangyari yan, siya na ano na, Marcos hunting season na mga dilaw. Eh, mas marami pera mga dilaw. Yes. Oh. Yes. Sabi ni Purple, Miss Marika, di totoo yung kay Tuning, for the views lang yun. Ano daw siya? For the views? Oh, well, kahit totoo hindi, nasabi niya na. Yeah. O, kasi na siya. Eh, problema niya na kung sinungaling niya, sinabi mo na yan eh. Eh, di pakakalat na lang namin, eh, di totoo para sabi lang mo, totoo yan. Ikaw na magsabi ko, hindi totoo, eh, marami na kanin, marami na nakaano. O, yan pala ang kalagayan ng bansa. Garap, di ba pagkasabi niya, garapan ang korupsyon sa ilalim ng pamahalaan ni Bongbong Marcos. Garapan. Ganun inulit pa niya yung garapan. O, garapan na naman pala eh. Yeah. Hindi ko to alam. Nag-leak yung content kay Ma'am Gina Acosta, natakot na sila. Nag-leak ba? Hindi ko alam kasi hindi ako nakanood sa kanilang mga drama doon sa World Committees. Kung nag-leak yan, hindi good. At tama ka, pwede talaga silang matakot dyan. Nag-leak, alam mo ba yan sa nag-leak? Ay, kung na-lift, this is just according to our prediction. Kaya siya na-lift kasi wala na ang supply ng anda. Hindi ba nga, si Kim lang hinihingi na is half of the Marcos estate. Yeah. So, Kaya fractured sila ngayon dyan sa House of Representatives. Kasi everyday, meron silang anda. Magatin, may anda. Kung magtatanong ka, may anda ka. anda rin. Tuloy-tuloy yan. Ano yan? Siguro ano na, pinakamarami na tayong bilyonaryo per capita sa Pilipinas dahil sa nangyayari dito. Pero walang anda. Wala ka na titigil yung anda. So, iuro na lahat. Ay, hindi na nila gagawin yan. Eh, wala na Wala na eh. Yeah, baka nga gano'n, no? Prediction 2025, balik sa famous psychic babae ang papalit next year, sabi ni Rising Tiger. Naniniwala ka ba sa prediction na yun, girl? Ako hindi muna. Ako kasi ang mangyayari niyan ay I think magkakaroon tayo ng bonggang-bonggang pagbabago. Hindi lang pagbabago ng mukha, kundi bonggang-bonggang pagbabago. Ako din, excited nga ako dyan sa bonggang-bongga. Ayaw ko lang, kung ano yung bonggang-bongga na yun. Oo. Magkakaroon niya ng bonggang-bonggang pagbabago na lahat ng... Eh kasi po pwede ba yung mamshi na yung mga nirereklamo natin korupsyon? Eh nandiyan pa rin tapos nito? Magagalit tayo, di ba? Di ba? Magagalit na talaga tayo niyan. Hindi ba? Go ahead. So, feeling ko talaga magkakaroon ng bonggang-bonggang pagbabago. And, hindi naman ang kagustuhan ng marami. Ang bonggang-bonggang pagbabago. Hindi ba? Yes. Kasi kung may pagbabago pero hindi siya bonggang-bongga, may pagbabago na ng mukha pero hindi siya bongga, tapos the same thing pa rin, eh wala, naglalakuhan na lang tayo. Eh baka talaga ipagpatuloy ko na lang yung pagiging bold star ko dito sa